Ngayong summer, subukan ang canyoneering. Ang canyon o sabak, tumutukoy sa makipot na ilog na napapaligiran ng matatarik na bangin, kaya naman tsak pahirapan at exciting bago ito marating. Pambato ng Luzon ang Nalalata Falls ng Camarines Sur. Bago marating ito, kailangan mo nang umakyat ng 2,500 feet above sea level. Para makababa, kailangan mag-rappel na daraan sa 5 talon, tumalon sa 2 bangin at magpadula sa natural water slides. Sa Visayas, 3 naman ang kilala pagdating sa canyoneering. Isa dyan ang Sampa River na matatagpuan sa Biliran Island. Bago marating ang mismong jump-off point, kailangan muna mag-hike na tatagal hanggang 2 oras. Pagkatapos maaari nang bumaba, magpadulas at tumalon habang dinadaanan ang 15 talon. Ang pinakahuli sa madaraanan ang Ulan-Ulan Falls na isa sa pinakakilalang tourist site ng lugar. Di rin daw pahuhuli ang canyoneering experience sa Bandian, Cebu. Ang daraanan dito, kagubatan kung saan kakailanganing tumalon, humakbang, magduyan at maglangoy bago marating ang dulo, ang Kawasan Falls. Sikat din ang Banyon Falls ng Samar sa mga canyoning site. Merong 7 baytangan talon. 1 oras na lakaran ang kailangan bago magsimula ang aksyon. Ang Mindanao, meron namang Mapawa Natural Park sa Cagayan de Oro City. Mapapalaban daw ang mga bibisita rito sa daraan ng 5 talon. Isa nga rito, may taas na mahigit 60 talampakan. Maaari ding subukan ng cliff diving na may taas na 25 talampakan. O mga kapuso, isama na ang buong barkada, magbaon ng lakas ng loob at subukan ang kilalang canyoneering spot sa bansa.